And we're back, people! Welcome to our channel! Ngayon, may itatry tayo isang recipe. It's called low carb milk tea. So, sa mga may hilig sa milk tea dyan, pero gusto low carb, keep on watching po. Kasi may finalo akong Facebook page na ang tawag ay low carb and intermittent fasting. Nung July lang, nitong year na to, 2019. Ngayon, basically, ang gusto nila, ito yung itsura. Low carb and intermittent fasting FB page. So, basically, dito nakalagay yung mga before and after ng mga tao, yung mga gusto magpapayat. Yan. So, ayun. Sa una, mahirap. Kasi hindi mo alam kung ano yung mga pwede sa'yo, kung ano yung bawal. So, eto. Kaya nandito tayo ngayon para ma-address natin yung isang bagay na gustong-gusto ng karamihan, which is yung milk tea, pero it's in low carb. Ayun. Papakita ko na sa inyo yung mga recipe, tas kung paano siya gawin. So, ito po yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng almond milk. Cream cheese, optional lang po ito. Green tea. Rock salt. Chia seeds. Ito yan. Chia seeds. Ang ginawa ko, 2 tablespoons. Sinok ko na siya sa water overnight para maging gel-like siya. Yun yung parang magsisilbing pearls ng milk tea. 2 sachet ng equal good sweetener. All-purpose cream. Okay. So, and let's start. So, kunin na natin yung sinok nating chia seeds na 2 teaspoon lang pala. Sorry. Tapos, kuha tayo ng measuring cup. Magsalin tayo ng almond milk, 1 cup. Tapos, 2 tablespoon na all-purpose cream. Teaspoon lang pala. Gawin natin. Tapos ng tea. Sa half glass of water. Yeah. Ayan natin siya. Gawin natin. Sabihin natin yung 2 sachet ng equal gold. Eto, okay na to. Okay na tong inumin. Kaso, syempre, gusto ko maging extra. Lagay tayo ng cream cheese na may rock salt. Ito yung gawin natin. Low carb to. Keto approved to. Tapos, lagyan natin ng rock salt. Rock salt, tsaka all-purpose cream ulit para maging creamy siya. Saluhaluin lang natin siya.
Actually, yung iba ang ginagawa dito, biniblender pa. Wala akong blender na yun. So, sa bowl na lang muna tayo. Again, pwede na to. Pwede na itong inumin. Haluin mo lang na mabuti. Pero gusto ko nga may cream cheese. Para masarap. Lagyan natin konting almond milk para mas madali siyang haluin. Ito na po, nahalo na namin yung cream cheese. So, ilagay na natin. Again, optional lang to, ha? Pagka gusto nyo lang maging extra. Milk tea pills talaga yung nabibili sa store, diba? Wala lang akong ice ngayon. Pwede mo siyang lagyan ng ice para nasa ibabaw yung yung cream cheese. Pero since walang ice, I think lulubog to sa ilalim. So, baka magtaka kayo, hindi nyo ma-achieve yung Pagka may ice yan, panigurado na sa ibabaw yan. And that's it. Ito na yung ating low-carb milk tea. Salted cream cheese. Yan. Salted cream cheese. So, after natin gawin, niref natin to for about 30 minutes to an hour. Para mas ma-achieve natin yung masarap na milk tea kasi wala siyang ice. No? So, yun. So, makita niyo yung texture. Halo ko lang, no? Wala lang akong straw ngayon. Para mas nga sana, mas feel natin yung milk tea na nabili sa store. Yan. So, hindi mo kailangang i-deprive yung sarili mo sa pagda-diet. Ito, low carb milk. Try natin. Sarap. Parang yung nabibili sa sa stores na milk tea. Kasi, since bibili ka ng sarili mong cream cheese, gaano karami man yung gusto mong ilagay, pwede, diba? Unlimited. Sarap. So, if you like the video, subscribe na po and hit the bell button beside it para every time may bago kaming uploads, mapanood nyo or notified kayo. Thank you for watching! Bye!